Welcome back to my vlog. So, ang atong video karon farm school. So, matin tag-orientation karon. So, manilihin dapita. Agad tayo mga kakao. So, tangin mo mga pag-seminar karon. So, let's go! Mga piste, ganun. Ano yung na ang atong mga variety sa kakao karon, virus o sa maniha na magka-create o molds dito sa atong kakao. So dito mo, ang cancer, nito kita yang sharing ng wa agay Chemical, chemical. ang among kakao ganito, wa sa chemical. 60 years ago, Manilit, silingan ko yung mama, magdaog o alas 4 matos alas 5 sa hapon. Parang dianing ang insekto, which is the agent of the disease, dili mo dool. Oh, kaya nag-asuhan. Napag-iusa. So, yun niya. Kanang samo dito sa kunasan, isabong na ni mama dito sa kining sa mga ako, di ba, manangaman ng kakao, isabong dito. Nag-a-attend ko Kakao Congress katong dito sa Waterfront. Actually, sa during that Congress, na napahibaw dito na top producer ang Davao sa kakao. Ang Davao sa Mindanao. Samo, akong gi-share ang kinaraan. Ang samo di ay parehas ka sa nagdaog, insect repellent na siya. Once nga ang mga insekto makabaho na gani og samo, dili na sila mo doon. I tell you, ang katong mga kakao among gi-raise kaniya to, lasa pa. Mantika maglutaw o maghimo pud sa kwate. Pero na ako ba? Nagamay. Pero dili gyud pareha na to among kakao kaniya to 60 years ago. Una, dili sa luyon, nagtana ko na pa ba? Okay. Una, ito lang. Naglugas ako nga ang native na kakao, high resistant to disease. Yes, para sa baboy. Bisaya, ang tatong ni Maguro na. Kinala, injikan, hindi mo mga tambal. So, yun na kalainan. Kato yung sir, nilagay. Parehas sa among kakao kaniyan to. Kanang samo, bisa ko sa angod ka strand mo isabong. Among na? Ano man? Infection yapon. So basta kanang samo. Na sa dagat, dapit tangkulan. Kabatuan o tangkulan. Basta ka naman Sir, yung buhat. kada punuan, sir. Butangan og samo. Kada punuan, no? Magdana tag samo ani bukin. Itan-awon ko din siguro lain ang climate dito sa Mindanao sa tuwa po. So kung tanaw ang soil po usa sa atong konsiderar ba nga maayo ang atong kakao. Pero kinahanglan sa gito kung analyze with ang soil, no? Unya sa kung tanaw gyud ani kay ang kakao ligdag ko nila mo daghan sa bunga. Pero katong yung labil nga, ang katong kanopi ba, inalang yung i-control yung kanopi. Every 3 months. Oh. Kaya, kung nasuki kayo yung dahon, so mo ito posible nga ato dito mo kuyo ang mga nanak. No? Oh, so sa akong experience ko diri-iri, sabi kataw ni Hana nga gitriman, o naan niya, ang kanopi, maintain ba o kuha sa mga dahon ng itong nasok, sumay kay resulta sa tanaw ng nasluyo, daghan yung puma. No? So, once ito kuha nga, din sa tuwa, usalir yun ang pruningan ng kakao. No? Kaya kato sa cancer, ganina, siguro, itong mga native, resistant sa gihapon to sa mga disease. Nihit mo kayo, itaon mo kayo. No?
So mo sa ako sa ato ang lugar sa atong sistema sa pagkuas kakao kinahanglan ito po. Every 3 months so atong kuhaon tong mga atong gitawag nila og mga Sanga-sanga. test sprout mga daghang juga ay di man ang mga nagkulang sa puno kanay mga so ang cloning natas kakao kaya atong reviewhan ang mga punuan ilan sa tao daog pwede kayo masila pato kakao no? Salamat kayo. Salamat sa ang gwapo nga presyo sa kakao makuha ina siya saka siya provided kung quality ang mga kakao beans pero kung dili po quality wapo na siya gwapo nga presyo so ganana siya ano ang bunga wala kay giabuno ka nag-abuno o commercial wapo ka nag-spray sa 3 months siya bakuha sanga-sanga. Ya katingan yun. Good ang orientation guys. So, ito kayo diri sa FC City. And thank you for watching. Please